Ayan, oh, yan pa di anis. Dirty ice cream kayo mga habibi. Pero yung tindero hindi dirty ha. Yummy. Thank you kuya. Ayan, oh, yan pa di anis. Dirty ice cream kayo mga habibi. Pero yung tindero hindi dirty ha. Yummy. Thank you kuya. Diba, iikang-ikang ang lola mo, may acidic ang pukal. Namamagampa ah. Nakaganda. Avocado. And then dito sa kabila iba. Nanyo ha. Palanat ka dun ho sa ano. Ayan, mamasyal kami sa Erosin Lake. Dito kami ngayon. Look mga habibi. Kaganda ng mga paligid nila. Yes, pupunta kami sa Maglahaw Falls. Charot, ay ito lang pala ang daanan niya. Di lang pala na nagyapakalson. Is mga habibiti yung ano, Erosin Lake. Yung mga gangsa. Si Doggy Doggy House. See? Tingnan nyo maigi. Actually, yung mga bangka, yung kaso nga lang, parang sira na. Kaya hindi kayo makakasakay. So, ayan siyang ano. Yung floating ano niya. Yung cottage niya is nakasakay talaga sa bangka. Ayan siya, oh, cottage niya, nakasakay sa bangka. Hindi nga lang namin may experience ngayon mga habibi kasi parang lumubog na doon sa kabila. Ayan. See? Talagang grabe ang pasyalan dito sa Kaiser Place. Erosin Lake. Galing. Dito pa lang kami sa entrance. Iikot pa kami doon sa likod. Ayan, papunta doon. Ang mga turista, oh. Kamaganda. Wow. Yun, maglalakad-lakad kami paikot. Ikotin namin tong Danau Lake. Napakaganda rin naman pala. Ano lang kita. Di man yung pako? Man. Di man. Oh, tara. Gumay mo na kinuhaan mo yung pako. Awin mo yun ang pako. Ayun. Sarap, iba man. Compare mo. Napakaganda. Tahimik talaga. Fresh ang utak mo dito. Andito ako sa ilalim ng puno, kapunuan. Yes! Napakaganda. Aray ko may sapot. Ayun, ito
pala yung Danau Lake. Tingnan mo. Wow, kaganda. Wow. Kaganda. Ka-peaceful talaga sa paligid niya. Kawayan. Kung ano-ano makikita mo, may mga men, no, nagharali pag pag abot na mo. Nagharali sila. Kaming mi! Ay, kaganda. Saka may pahingahan kapag napagod ka. Ay, wow, may heart talaga. Kantol. Kita ka may nira. Dati. Ilang day. Wow, ganun rito ngayon mga habibi, oh. My God. Relax ka talaga dito. Ay, puke. Parang nagauga-uga. Baga nahilo ako. Kaganda. See? Look. Ayan, walking kami dito sa Erosin Lake, no? Erosin Lake. Tsaka walang entrance dito mga habibi. Open for all, what we call that? Ang anin? Di, dyan lang tayo sa may, sa may tulay. Papakita lang natin yan. Tulay. Sabi niyo may tulay dyan. Ah, sabi niyo may tulay kanina. Ay, may tubig. Bilat. Go. O wala, may mga sakyan. Sige. Pa, mga medyo mga nakaibot sa amo. Sige, pag natakdag ka mo dyan, no. Ay, just no. Hindi ka bubuhayin dyan. Ah, buhay man kasi tubig. Si, wala na siyang madahon. No, kinikilig. Ano? Kinikilig. Sa'yo mo lang ako. See? Ito yung mga pasalan dito mga habibi sa amin. Libre lang talaga, walang entrance. Baga, ina-download ko ang video. Walking lang. Ay, sulit din yun. Iba yun. Ano yun? Kasi tayo kaya parang nagbuwang sa yung patira. Ay, lang. Yay! Ayaw ako. Oh, mga habibi, wala na daw mga miring. Wala mga miring. Wala na may mga kakuan. Dok-dok. Dok company Just to be videos do. Alam mo ko may mga mencho dito. Oh, tingnan mo ang paligid, oh. Crappy.
hablo na naman, di ba? Ayaw ka nang naglahaw ko. Yung Erosin Lake. Tingnan mo pato. Pato ba yan? Gangsa. Ayan.